morning. Sorry, ang gulo ng buhok ko. Hindi ako nagsuklay. Kaliligo ko lang. Good morning, everyone. Nandito ako ngayon sa suki ko na si Arlene. Hinanap ko dito sa... Nandito siya sa BQ Mall. Dati pa. Pagpasok mo dito sa BQ Mall, guys, so akyat mo dun sa stairs na galing dito sa... dyan sa kilid ng Altasita. Pag akyat mo dito, ito ang makikitang pwesto nila, ito noon. Ang nangyari, wala na yung name, nagulat ako. Ngayon dito, merong isang bagong beauty salon, Perk Salon, Barber Shop. Your beauty makeover begins here. Kanya. Ngayon, may nakita akong magandang lady, beautiful lady dito. Ayun pala ang owner nito. At tinanong ko, sabi ko, kasi hindi ko siya kilala, iba na yung mga tao dito. Tapos sabi ko, kung kilala nila si Arlene, kasi matagal na si Arlene dito. Hindi lang siguro 7 years si Arlene na dito na suki ko. That's why siya lagi ang hinihintay ko pag nandyan na ayos ng buhok ko. Ngayon, nakausap ko siya. Alam niyo, itong Kurt ay binago pala nila ang name ng pwesto nila. At ito yun. Ayan. Ito yung name nilang bago. Perk Salon and Barber Shop. At yun. Ngayon, naging available for list. O, kung gusto nyo, tawagan nyo yan. Baka gusto nyo rin magtayo ng parlor. At ito, tiwala ako kay Arlene kasi siya talaga ang gamay ng buhok ko. Ewan ko lang kung psychological, pero alam nyo, ang maganda dito, nakita ko siya, napaka-elegant ng beauty salon na nila ngayon. Na bago talaga, ang linis, ang laki, ang duwag, at saka dumami na ang mga beauticians dito. At ang dami na lang na-offer na mga services. Ito yung nail gel polish, ayan. Kung gusto niyo yung mga ganitong services, meron sila. Ayan, mga ganyan. Kita mo? Wow, ang daming pampaganda. Wow! Ang ganda. Diba? Tapos ito pa. Yung barbershop kasi, hindi lang babae ang sinaservisan nila, kundi pati mga lalaki. Ang dami nilang services to be offered, kaya puntahan nyo na at ang ganda ng loob. See? I'm for sure this is air condition. Air condition naman kasi nasa mall. Ayan. Ayan, at sinabi niya, si ma'am ang ang employer ni Arlene. At tingnan mo, ang very elegant dito. Oh my God. Punta kayo dito tayo magpaganda. Ito talaga ang katiwala ko, si Arlene lang talaga ang pinupuntahan ko every time na meron akong ganyan, mga problema sa beauty. Si Arlene, how many years na, matagal na. Maganda serbisyo, mababait sila, magandang mga products na ginagamit at ina-apply sa'yo, hindi ka mag-aalangan. Yan. Ngayon ay happy ako dahil talaga naman ang ganda na. Wow. Social na mga upuan, very comfortable, diba? See? Para ka nang nagre-relax and then gaganda ka na. Ang dami nilang Okay, before si Arlene kasi nag-day off. Ngayon, tinuwagan nila, ipapunta na. Ngayon, sabi ko, magpa-manicure na muna ako bago ako magpaayos ng buhok. Kasi, sayang naman yung oras. Para sa ganun ay malinis ang kuko ko. Hindi ako nagpapamanicure sa iba. Ako lang. Kasi alam nyo naman ang plantita, laging nagkakalkal ng lupa. At alam nyo ang kusinera, laging nagkakalkal, nagkukuspos ng mga kawali. Kaya hindi bagay. Pero para lang may gagawin bago dumating si Arlene. Ayan siya, guwapa. Kakatuwa. Diyan na, dumating na si Arlene. Dumating na si Marites, guwapa. You know what? 42 years old na, apo na. Parang 24 years old. Murag, ibalira niya, no? Murag na makak. Okay.
Asa naman ta? O, diara si Arlene, o. Kanang nagwaya mo ipangitaan ninyo diri, ha? Ayan. O, pinalipat ito na sila. Mga ladies, o. Mga angels, o. Si Arlene. Ayan. Kuman na tapos na Messi. Wow. Napaka-straight ng buhok. Straight and so shiny. Look at this. Oh, punta na kayo dito kung gusto nyo ang ganitong hair. Wow. Okay. Yes, nahumanga. Yan si Ma'am, oh, guwapa. Guwapa, rabagir ng tagliya, oh. Si Ma'am. Saan naman? Kubayat ko, Ma'am. Sige. Oh, nag-relax na. Thank you, Ma'am. Bye-bye. See you. Let's go. All. Let's go. Katapos ng ayos ng buhok, pumunta sa ICM at kakain. Super daming tao. Bakit ang daming tao? Ha? Ang daming tao, ah. May nagugulat, nabibigla. Ano bang, ano? Wala naman na yung karato lang big doon. Inikat din ang inalis na nila. Ano ko lang? Inalis lagi nila. Sa video. Wala, ang daming tao dito, ah. Sobrang daming tao ngayon dito. Hindi nabibigla. You see guys, wala nang face shield. Di na kami na gumagamit ng face shield ngayon. Okay na. Maluwang na kami dito sa Bohol. Hindi na stricto na hindi katulad noon na hindi ka makapasok pagka walang face shield. Punta tayo sa prawn farm. Kain lang tayo. And then uwi na. Okay? Let's go guys. Gusto mo seafoods? Shrimps, marami ring shrimps dito. Sila ang ano, Okay. sila ang source ng shrimp na imported. Ganun pala din. Ganda na yung sauce. My God, ubos lahat. Ang linis. Oh. How is it? How is it? Okay? Okay. Okay dito guys kasi affordable na. Nasa pag-order kasi ginawan ko ng paraan na siyempre magbabayad kami ng lesser kaya yung meals lang yung set na meals ang kinuha ko. Pero yun, lumaki lang dahil sa take. Oh my God, nabigla ako sa buhok ko, flat na flat. Then 2 days ako hindi maligo, okay. Pero anyway, nabaguhan lang ako pero okay na yan. Thank you so much guys, bye-bye. See you again next time. Kaming kumain. Ngayon, puntahan natin yung friend natin na si Mami. Nandito siya sa Plantorama. Yung organizer ng Plantorama. I-visit natin dito. Kasi maganda yung pwesto nila eh. Hindi dyan. Sa Benson na. Kasi nalipat na ang Plantorama dati. Ito. Ngayon, nilipat nila doon sa ano na talaga, yung nakikita na talaga. Nandun na sa harapan ng Abenson. Yun oh, yung blue na light na yun, Abenson. Doon na sila for doon na naka-display yung kanilang mga plants for sale. Kaya bili na kayo ng prepaid card kaya. Ayaw nyo? Bili na. Bili prepaid card. Okay. Let's go. Tingnan natin kung saan banda si Ma'am Lynn. Harapan ng Benson.
Saan dito? Ah, ayun. Oh, very good. Mas maganda na dahil kitang-kita na sila. Wow. Andito na sila. Andito na sila. Hello! Si Madam, dito tayo. Dito tayo pumasok. Anyan, kumusta kan? Hi guys. Andito ako sa Plantorama. Ayan si Ma'am Lynn, oh. Si Ma'am Lynn. Ayan. Look at them. Hoy, mag-girlfriend kayo? Hindi Ha? Mag-girlfriend kayo, ha? Ay, naku na hoy. Bata pa rin. Ay, bata pa yan? Si ate daw. Mama, ni mo nasaman? Nasa balay. Ah, natutulog, nagre-relax. Hoy, ay guwapa dito ah. Tara, ito na to. Ito kasi, Plantorama, ay nandito na sa kilid ng Globe, dito sa pag-akyat ng escalator. Lumipat sila from the pesto na nakatago doon, lumabas na dito sa Globe. Ito, at hanggang 29 sila guys. At tignan nyo yung mga halaman, marami dito kayong mapipilian. May kay Mary's, ito. Ayan. Ang daming tanim ni Ma'am na gwapa. Ayan si Ma'am gwapa, oh. Ayan si Ma'am M's Garden. Yan, sa kanya yan. Yan ang pangalan niya, pink na pink. Oh, tingnan niyo siya, oh, girl na girl kagwapa, no? Ayan, oh, ang dami niyang paninda. At tingnan natin. Ito, oh, malaki na yung Royal Queen yan. 900 lang, no? Sino yung naghahanap ng Royal Queen? May variegated siya na photos na giant. Yung golden photos pala. Meron din siya niyang marble. Ha? Ito? Ayun, ma'am. Ha? Ah, yan. Choco marble. Ay, Choco Empress. Empress. Oh, 1,500 lang. Ang laki na. Oh, 1,500. Ayan, oh, 1,500. Kaya Ma'am Ems, ang dami. Ang gagwapa naman yung mga tanong. Oy. Ang gagwapa naman yung mga tanong. Oy. Oh. Andito sila hanggang sa 29. Dahil sa 29, guys, ay mag-open sila doon naman sa activity center. At that time, sa 29, kami na naman ang mag-ribbon cutting. Yan. At meron din siya ng crocodile. Meron siya ng ang dami. Ito ay 1,500 linden ay 1,500. Guwapa kaayo. William niya ay siya ay Prince William. Pila ni Prince William, ma'am? Oh, 1K lang. Ang laki-laki. Ha? Sale po, Oh, ma'am. ayan 1K pa, lang, oh. ma'am. 1K lang yung glorioso, man laki. Wow. Oh, ang mura ng pakay ni Ma'am Ems, talagang pang, murag regalo lang talaga. Yeah, kasi Christmas ngayon, ma'am. Kasi Christmas kaya May hindi sila discount kami nagpapamahal. Very malaki. kind seller yung mga yan. Ito, 1,500 itong kanyang Orlando. Ang ganda, oh. Giant na yan, giant. Oh, mga giant na yung mga tanim niya. Oh, meron din siyang mga coco ball. Ito yung giant marble queen. Ang ganda, di ba? Oh, ang ganda. I love it. Ito ay magkano? Sila ni? 400, ma'am. Oh, 400 lang yan. 400. Ang gwapa-gwapa. Para ng Yeah. Wow, oh, ang dami. Giant to, ma'am. Giant. Wow. 400. Gwapa kayo. See that? And then, 3,000 yung Gigantium. 5 na lang. 2,500. Ah, 3,500? 2,500. Ah, 2,500? Ah, imo din eh? Ah, iya din eh. Okay na din na si Sir Diri, oh. Iya man din na. Oh, kay Sir po niya, na si 2,500. Dapat siya diyanin. Saan ito niya? Macrolobium. Macrolobium. Oh, yan. Macrolobium. Monstera Bosiciana, 700. Ayan, oh. Ganda.
Laki na. 700 lang. Uy. Ang dami niyang succulents. Wow. Mga nagko-collect yan ng succulents. Dami oh. Oh, Radicals 3.5. Malaki na. 3.5. Malaki na. Clavigerum is 1,500. Clavigerum. Ayan, meron siyang clavigerum guys. Ayan oh. Meron din siyang Manjula. Manjula. Ano? Marami sila dito. Variegated foliage, 1,900. Oh, ang dami dito mabibili. Oh, welcome plant is 500 only. Ang laki-laki. Meron din King Princess. Magkano kaya? Wala namang presyo. Peperomian, watermelon. Ayan, ang dami. Wow. Meron din bamboo. Sila yung bamboo. Ang ganda ng magnificent. Ang gaganda. And this one is snake plant to. 300 lang yan 300. 300 lang. This one is 4,500. Red Congo is 1K. Red Congo, 1K. Ayan. Okay. Nakikita ko libot pa dito. Nandito sila sa, harapan lang ng escalator nandito na Ayan Pag ganyan mo yan na yun. Diba? Ito magnifico, malaki. Parang regale. Ayan, dami. See? Garden of Eden. Ayan, nakakita ko Ayan, daming talim Oh. Dami pang pot. Ayan, si Ma'am Lynn. Nandito lang si Ma'am Lynn, hanapin mo. Ayan Ayan, usapin mo lang yan siya na mamahala dito. Baka gusto nyo magtinda ng plants. At siya naman ay nagwa-water. Kuyawa, mineral pa yung gipang Rainwater niyo. Parang imutangan na. Okay. Ang ganda naman ito. Wow. Pag 150 guys. Oh, ang cute-cute naman Ari. Wow. Kani 180. Meron siya basket. Wow, nice naman. 180. Ayan, malapit sila sa Globe. Tapos dito sa palibot-libot, kung gusto mong kumain ng may taco dito, yan, may mga taco sila, merong House of Taco, ayan malapit lang sila sa Abenson. See that? Ayan, bumili ako niya. Ay, bili na kayo ng pots nila, 50 pesos yan, mura, Tingnan nyo, very affordable raanin ka mabili. Ay, white, ay, terracotta at may black. Kay Ma'am Eden lang yan. Wala may ibang Ma'am Eden. Ang laki ng Paraiso Verde niya. Yes. Sila na Ma'am. Sila ni Ma'am. Ha? 10K lang. Ha? 10K daw ito. Wow. Siyempre na yung makabili nito. Oh my God. Ang bili ko noon. Magkano yung 2 dahon? See that? Manong karoon ka man Oh my God. Tingnan mo yun yung ano niya. Meron siyang Angela. Olympiad. Pagkila Olympiad mo Ma'am? 2.5. 2.5. 1,000 last.
1.5 ang last. 2,000 ang last. 2,000 daw ang last.